kung napanood yung unboxing ng Infinix Hot 40 Pro, then by now siguro alam niya na na sulit at maganda talaga itong phone na ito. Maraming mga nakatuwang comments pero it looks like kailangan natin i-explain or kailangan natin mag-deep dive dun sa mga ibang bagay na siguro hindi malinaw. Kaya medyo comprehensive itong magiging video na ito at medyo magiging technical pero try natin simplihan. Okay? Game! Game! unang kita ko pala sa Infinix Hot 40 Pro, naisip ko na talaga na mukha siyang iPhone. At tingin ko part ito ng strategy nila na magmukhang iPhone. Kasi si iPhone nga naman yung number one pagdating sa smartphone market ngayon. And it simply makes sense kung ito yung mebenta at ito yung trend na itsura sa ngayon. Pero hindi lang ito basta-basta ginahin ni Infinix kasi nilagyan naman nila ng chrome accents. Tapos, yung pinaka rear panel niya ay eh, nag-iiba-iba yung kulay. And that really is something that we have to commend Infinix for doing kasi para siya talagang phone na nasa 10 to 12k price range and in the case of the Free Fire Edition, nilagyan pa ito ng silicone case na maganda-ganda yung quality. Hindi lang ito yung basta-basta na transparent na case na typically may kita mo sa mga budget phones. Kaya kung pupunta ka naman sa isang store tapos pagtatapat-tapatin mo yung mga phones na nasa same price range ni Hot 40 Pro, eh talagang lilitaw at aangat ito kumpara sa mga kalaban niya. Bilang reviewer, makapaisip ka talaga kung paano nagawa ni Infinix na maibaba yung presyo ng isang device na merong gantong specs. At sa nakita ko, mukhang nasa display. Matino naman yung kanyang panel. It's a IPS LCD display with 120Hz refresh rate which is great and it is something that would benefit gamers in a gaming phone. Yun nga lang, yung kanyang brightness e eh, medyo dim. Tapos yung kulay niya hindi ganun katingkad. In most smartphones, yung display talaga yung pinakamahal na component. At yung pumapangalawa at pumapangatlo sa component cost is typically the chipset tapos yung radio or yung communications hardware. So, maintindihan ko kung medyo tinipid ni Infinix yung display para makakuha tayo ng maganda-gandang chipset. Dumako naman tayo sa software. Honestly, medyo nasanay na tayo sa XOS at sa phones ni Infinix. At andun tayo sa point na ina na natin na may marami tong ads, medyo marami-raming bloatware. Pero surprisingly, doon sa Free Fire Edition, medyo malinis yung system at hindi ko siya nakita ng ganung karaming bloatware. And again, we're gonna give Infinix a lot of leeway here kasi nakakatulong ito para mapababa yung presyo ng mga phones. Itong mga partnerships at mga subsidies na nakukuha nila sa mga software or application developers. Pero ayun nga, hindi na tayo magulat kung hindi magiging ganon ka frequent or ganon karami yung OS updates na makukuha natin sa Hot 40 Pro kasi at the end of the day it's still a budget phone. Pagdating sa performance, the MediaTek Helio G99 platform which is powering the Infinix Hot 40 Pro is the best in class chipset ni MediaTek. At ang magandang ginawa ni Infinix dito is tinodo nila nilagyan nila ito ng 8 gigs of LPDDR4X memory tapos 256 gigs of UFS 2.2 built-in storage. Mayroon nag-comment na baka eMMC lang yung storage. Pero hindi, guys. This runs on UFS 2.2 which is the highest version na supported ng Helio G99. Yun nga lang, it is a 4G phone and mukhang ganun yung magiging trend this year. Mukhang 2024 will be the transitional period for the Philippines. Although matagal na talaga yung 5G, matagal na rin nag mag-roll out yung mga telco sa Philippines ng 5G. Marami pa rin sa atin ang hindi talaga na ma-maximize yung 5G. So yes, the demand is there pero tingin ko medyo nag-win na demand for 4G chipset at siguro nagre-reflect ito sa strategy ng mga chipset manufacturers. Mukhang yung 4G chipset, ito yung magiging bagong budget na chip at yung papalit na pang mid-range ay meron na talagang 5G. Doon sa mga nanonood ng video na to, gaano kalakas ang 5G signal sa lugar ninyo? Ano yung telco na gamit nyo? At what is the, your location? Let us know in the comments para kahit papano may idea tayo isa sa mga magandang ginawa ni Infinix sa Hot 40 Pro ay nilagyan nila ito ng dual loudspeakers. At hindi lang yun, meron din siyang 3.5mm audio jack, tapos you have a full HD display, and of course, Widevine L1 support for DRM protected content na typically nag apply sa streaming services like Amazon Prime and Netflix. Kaya if you like watching shows at sino ba naman ang hindi, eh talagang matutuwa ka sa phone na ito. Okay. Merong nag-comment ng Helio G99. Hindi daw pang gaming phone. Ang tanong ko na lang dito sa nag-comment na ito eh, ano ba yung definition mo ng gaming? Ito ba ay Genshin Impact ba? Kasi kung yun yung batayan mo eh, siguro dapat doon ka sa mga 20k pataas tumingin at iwasan mo yung 7 to 8k price range. Kasi kung titignan mo yung ating gaming test, guys, halos lahat ng mga binato namin sa phone na ito ay naitakbo niya at high or very high settings. Kasama na dito yung Mobile Legends na naka-ultra, super, tapos yung PUBG, tapos syempre yung Free Fire. Tinodo natin yung Free Fire, guys. Ah. Pati na rin yung Car X3 Tracing, which is a graphically demanding game as well. At may mga phones na nahirapan sa game na ito. So kung sasabihin nyo, yung Helio G99, eh, hindi pang gaming, eh, pumunta na lang kayo dun sa website ni MediaTek. Check nyo yung product page ni Helio G99 at siguro naman kung hindi pa ako convinced dun sa word na gaming na nasa headline ng product page ni Helio G99 eh sabihin nyo na lang siguro sa comments kung ano yung chipset na gusto nyo Dimensity ba ito? Dahil definitely yung Dimensity is not something that you can buy for the price range ni Infinix Hot 40 Pro na 7K Siguro naisip ng iba pagdating sa benchmark nasa 400K lang yung Hot 40 Pro And I aminin mean, natin, mababa na ito. Flagship phones, typically umaabot ng 1.5 to 2 million pataas. Pero ang talagang nakaka-worry dito is the thermal throttling. Nung binenchmark natin, yung phone na ito sa Antutu, umabot ng 5 degrees. Yung temperature change, meaning umiinit yung Hot 40 Pro. This is one area that Infinix can improve on. Wala silang nilabas na information kung merong additional hardware or additional mechanism to keep the temperatures cool. Para sa mga gamers yan na matagal gumamit tapos naka high frame rate pa, syempre medyo mag-worry ka. Ang tip ko na lang sa inyo is try nyo gumamit ng external cooler kagaya nung nakuha natin kasama ng Hot 40 Pro. Alam ko hindi nila ito binebenta pero marami namang murang accessories na may kita nyo online Shopee Lazada. Check nyo na lang. Gaming phone, supposedly, si Infinix Hot 40 Pro. Ang dito is that consistently sharp at maganda yung image quality na nakukuha natin sa phone na ito. And that simply shows na malaki na yung naging improvement pagdating sa camera software, pati sa hardware ni Infinix. Kasi there was a time na ito yung naging weak point talaga pagdating sa Infinix phones. Kaya nagulo na lang tayo pagka hands-on natin, nakita natin mga lumabas sa pictures, pati yung video, kahit papano, maganda yung quality. At hindi talaga ito yung typical na nakikita mo sa isang budget phone na nasa 5 to 8k price range wala kang makikita na phone na may 108 megapixel camera unless nagkakamali tayo well why don't you let us know in the comment section baka naman may na-miss out tayo dyan. solid na solid din yung battery life ni Infinix Hot 40 Pro sa benchmarks natin on Wi-Fi we were able to get 14 and a half hours. Tapos ang maganda pa dito is that Infinix Hot 40 Pro comes with 33 watts fast charging. Typically, manufacturers reserve the fast charging technology for their mid-range phones na nasa 10K pataas. Nakakatawa kasi nakuha nyo siya ngayon sa phone na nasa 5 to 8K price range lang. So lahat itong mga mention natin, all the good things, pati na rin yung mga not so great things about the Hot 40 Pro it all boils down to one thing and that is the price for the price range na 5 to 8k typically you get boring phones with not so good cameras and not so good displays tapos yung performance ng mga phones nito eh typically nasa lower mid-range or sa entry level din pero ang ginawa ni Hot 40 Pro nag-focus siya sa performance, tapos medyo ginandahan niya yung aesthetics, yung display, yun yung medyo weak part niya, pero kahit papano, okay-okay na rin. Tapos, yung camera, ginandahan din nila. Kung ikaw ay nasa market for a smartphone at hindi mo kailangan ng 5G, it only makes sense. Pero we have to acknowledge yung ginagawa dito ni Infinix. Kasi up until now, yung mga budget phones na nasa 8K pa baba, eh typically, ito yung mga pang second phone or ginagamit sa trabaho. Pero ngayon, tingnan nyo nga naman, pwede mo na talaga siyang gamitin as your main phone. So, sa nakikita natin, mukhang ito yung magiging trend ngayong 2024 mukhang dito na tayo nag-transition from 4G to 5G. Mukhang pa-exit na yung 4G at may kita mo na lang siya sa mga budget phones na nasa price range na 10K pababa. At yung mga mid-range phones na pataas ng 10K, e eh, meron ng 5G. Pero... Why don't you tell us in the comments kung agree ka or disagree at ano ba yung mga predictions mo for 2024 at ano ba yung hinahanap mo sa isang phone na nasa 5 to 8k price range. Alright? So, subscribe tayo dyan. Kita-kits sa next video. Paalam!